Guys, ipapakita ko sa inyo yung ating technique for scalping method na early nagkakaroon ng profit. So, ayun, nakikita nyo yung mga long candle na yan, indicator yan or indicator yan. I mean, itong mga green candle na to na malalaking green candle na to. Once na makakita kayo ng ganyan, mag-stop muna kayo for buying. Pwede naman kasi hindi kasi natin malilimit kung hanggang kailan magkakaroon ng profit yan. So, okay, papakita ko sa inyo. Once na may makita kayo na ganitong pattern, it's a M pattern. So, from long wick dito sa red na to, up dun sa uptrend na yun, week din, and then ito week, another week, and then once na magkaroon kayo ng ganyang pattern, automatically magkakaroon yan ng downtrend. So ito yung downtrend, and then okay, makita nyo dito every 15 or less nagkakaroon ako ng buy, sell. Ito, makita nyo. Una akong ginawa, hinantay ko muna kasi na magkaroon ng pagbaba, then nag-sell ako. So makita nyo yung profit. So dito siya banda nung nag-sell ako. Okay. So ayan, makita nyo dito na nag-sell ako bandang baba. And then after selling or may benta ko lahat ng stocks dito, nag-buy agad ako, and then dito tumaas siya. And then once na pagtaas, banda dito nag-sell ulit ako, and then buy ulit. So ngayon mayroon akong naging buy, medyo na late na kasi ako for kasi dito namatay kasi yung video, or namatay yung ginagawa kong video. So nakikita nyo dito may 2 green indicator pa lang or dalawa pa lang, kailangan yan maging 3 para magkaroon tayo ng possible na paghaba. So hintayin lang muna natin magka-green. So okay, meron pala akong binili dito, so kailangan muna natin ito i-sell or kailangan muna natin ibenta kasi may profit na rin naman ta, kaso hindi siya ganun kataas. Pero pwede na kasi scalping naman yung process na to. So benta agad natin siya with 1 click. Kailangan mabilis yung connection para maibenta nyo siya agad. So ayun, hintayin muna natin na magkaroon ng another green candle doon. Okay, nag 150 siya. That's okay. So ayun, 150. So 150. Ayun, hindi mo kailangan dito ng mataas na or pagtaas ng mataas na profit, kasi mas maganda to. Kasi tingnan nyo to, yung account history. So kung sakali kung totoong pera to, meron na tayong 12,000 na profit for 12k profit, or 12,450 na dollar profit kung totoong pera yung ating trade. So okay, punta tayo sa market, GBP. Makita natin dito nagkaroon na yan, or possible meron na yan pangatlo or pang-apat na green. So wala pa siya, hintayin na lang natin. Okay, so possible itong reverse D na to, green yan kasi pataas siya. So ayun, meron na tayong 1, 2, 3 na green. 1, 2, kulang pa ng dalawang downtrend. So magkakaroon niya ng downtrend, so magsasell tayo. So at least maggawa tayo ng 4 na sell. So yun, nakita nyo to kasi yung week nung itong reverse T na to, ayun yung tinatawag green yan kasi ayun nga, nasa taas yung wick niya, so ibig sabihin tumaas siya, so counted siya as a green candle. Pero ayun, nag-place ako ng sell. So i-check natin sa orders. So ayun, meron tayong 300 na
wala pa, hindi pa kasi siya masyadong bumababa. Hintayin na lang natin. So ayan, pababa na siya ng pababa. Ang problema nga lang dito is meron ng tatlong candle dito. So kung nakikita nyo to, tatlong red candle. So possible isa na lang or dalawa. And ang problema, may isa pang problema is nag-open ng green candle dito. So may possibility na magkaroon to ng uptrend. So once na magkaganyan, since tinatawag natin itong manipulation, once na hindi siya bumaba, magsiset tayo ng another sell once na magkaroon to ng uptrend. So ayun, green indicator at possible dalawang green indicator or green candle to. So hintayin lang natin. Kailangan dito is monitor ka sa ating ayan, so nakita niyo yan, yung green candle na yan. So yun, nagkaroon siya ng wick sa taas, so possible yan na magkaroon yan ng pagbaba. So magsisell ulit tayo. Ayun, sell. So ayun, kasi banda dito rin tayo nag-sell kanina, so sell kasi nagkaroon ng uptrend, sell and sell and sell and sell. So ito nagsasell ako na nagsasell kasi minamaximize ko yung profit. Pero hindi nyo kailangan gawin to kung nililimit. So ayun, nakita nyo nagkaroon na ng T dito. So possible siya na bumaba na anytime. Ang problema nga lang dito, meron hindi pa nababawi yung anim. So 1, 2, 3, 4, 5, 6 anim na red candle dito plus nagkaroon pa ng tatlo dito. So possible siya na magkaroon pa ng green, dalawa or tatlo pa. So ayan, hintayin muna natin siya or monitor natin siya. So para din makita or maging accurate yung ating check natin sa MetaTrader kung merong okay, meron dito hindi siya okay, parehas lang. Check sana natin kung may divergence dito, kaso wala. Para sana mas maganda or mas accurate yung magiging hula natin. Okay, wala. So monitor lang muna natin siya. Hintayin natin siya na bumaba. So possible kasi dalawa pa or dalawang green candle pa yung magbukas dito. So ayun yung isa pang green candle, nakikita nyo. Kailangan kasi bawiin yung ito, bali siyam na red candle na to. So ito 1, 2 kasama sa green candle yung T, yung reverse T natin na tinatawag, 4, 5. So meron tayong 5 green candle. So since ayun, nag-buy tayo doon or nag-sell tayo dito at this moment. So may kita niyo yan. Possible na bumabayan kasi merong small hammer dito. Hindi ko alam kung hammer yung tawag dito, nalimutan ko siya. Pero ayan, monitor natin yung ating stocks. So ayan, hintayin lang natin na magkaroon or bumaba pa siya. Pero monitor na natin yung ating orders. So once na magkaroon to ng bumaba na yung presyo, so anytime naman kasi bababa yan, and sure naman yan, hindi naman mawawala yung pagbaba. Inantay lang natin mag-close yung dalawa pang green kasi possible pa rin talaga na bawiin yung dalawang green na yan, or pwedeng hindi, pwedeng ako, pero mas sure ako na babawiin muna yung green kasi masyadong
marami or yung downtrends niya or yung mga long candle for the downtrends. So hindi kasi mabubuo, wala kasi tayong mm, hindi kasi tayo pwede mag lagay dito ng trend line sana, pero kung makita nyo dito sa part na to, first touch to for the trend lines, second touch and third touch. So kung may trend lines tayo dito, straight siya pag ganun, straight na ganun, and then hanapin natin yung pinaka lower wick natin. So katulad nito, lower wick, itong green na to, lower wick dito, and itong last lower wick na to. So ayun, once na ma-hit nila to, so ayun, medyo masyadong malaki yung gap. So ayun, nakita niya, so meron ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 or 7 na uptrend na itong reverse T na to, possible green kasi to, yung sa pinakababa, itong indicator na to. Kung makita nyo, may ganyang pattern din banda dito. Hanapin natin siya. So ito, nakita nyo to, hindi yan eh. Nasaan na yung reverse T na yan? Ayan. So ito, nakita nyo yan, yung T, yung reverse T na yan. So dito nagkaroon rin ng reverse T. So binawi lang yung green, pero bababa na yan, hintayin nyo lang. So nakikita nyo, possible kung magkakaroon ng other candle dito, possible, or isa pang candle, possible na tumaas siya. So sana hindi muna magkaroon. Monitor muna natin yung profit. Negative pa rin siya, hintayin lang natin. So ayun, nagiging 550, 700, 650, yan, 200, 250. So ayun, possible na magkaroon na ng profit yan. I-ready na lang natin. 150, 200, 150, 200. So ayun, minsan medyo nagtatagal yung pagbaba niya, kasi may mga trader tayo na nagme-maintain yan, or yung mas matataas, malalaking kumpanya na nagtre-trade is mini-maintain nila. So ayun, nakikita nyo, yung possible may profit na to, wala pa. So konti na lang, konting baba na lang siya, or check nyo natin. So ayan, malapit na. So GBP, so ayun, nagkaroon na ng other red candle. Sana humaba yung red candle na to para dun sa profit. At least sana dito or dito sa layer na to. Kaso nagkaroon na ng wick dito. So yun, nagkaroon rin, humaba naman yung wick niya dito. So kung magiging dito lower T, sana lower T siya. Check natin yung profit. So negative 50, 250, 300. Mabalik na siya sa dati. Kasi ayun nga, sabi ko, ay nadagdagan na yung candle. So possible kasi last candle na yun for red muna, and then green na yun. So ayun, katulad sabi ko, last candle na sana yun for the red, and then green na siya. So ayun, magkakaroon dito ng possible na pagtaas ng presyo or hindi. Dalawa yan. So ang gagawin natin dito is mag-aantay lang tayo. So nangyayari kasi sa market,
Once kasi na ayun nga, yung kaka-open lang ng market until mag-close yan, magkakaroon yan ng too many uptrends and downtrends na mahahaba. Lalo na pagkabukas pa lang ng market, since nag-close yung market ng mataas. Ito, dito, banda dito yan. Since nagkaroon yung market ng mataas before, dito, banda yan dito. Ito, dito siya nag-close eh. Automatically, magkakaroon yan agad ng pagbaba ng ayan, kaya kung madalas nangyayari ito pag mag-close na yung market kasi ayun nga, magkakaroon ng trend, kaya tinawag siyang uptrend din kasi madalas na once na nagkakaroon ng trending currency, doon sila nagpo-focus sa pag-buy nito o hinahold nila yon until mag-close yung market. Pero ang ginagawa kasi natin dito is minamanipulate natin yung profit, buy, sell. Kasi yung trading naman kasi hindi mawawala yung downtrend yan, katulad yan. So once na magkaroon ng uptrend, sure yan na may downtrend. So uptrend, sell, buy agad, sell agad pag nagka-downtrend. Pag na-hit mo yung profit mo sa uptrend, sell mo agad, gawa ka agad ng sell order for downtrend. Uptrend ulit, downtrend, hindi naman nawawala yan sa kahit check na ta. So ganito yung mangyayari. Kunyari ito. So dito, buy and then sell, buy ulit. Ayun nga, hintayin nyo muna pa rin na magkaroon pa rin ng at least 2 indicator. So katulad nito, nagkaroon siya ng 1, 2, 3, 4 or 6 indicator. So ayun, buy, sell, buy, sell, buy, sell. Ganun lang. Kailangan monitored ka pa rin sa market. So hindi naman laging ganun. So ito, buy, sell, buy, sell, buy, sell, buy, sell, buy. So check muna natin yung naging ayan, nakikita nyo. Makikita nyo dito yung market is nagkaroon ng round and nagkaroon ng equal wick yung long candle natin for red. So possible hindi natin alam kung ano yung magiging sunod na nito, pero sure ako or possible to na tumaas. So is-sell natin yung orders since nagkaroon na siya ng profit para siya okay, benta 200. Nagkaroon siya ng naging stable siya for a while or nagstay siya doon. Maganda yan. Okay, so kailangan natin siya may sell agad before the price goes back dun sa dati niyang presyo. So ayun, good thing yan na nag-red pa rin siya kahit paano. So para at least yung indicator natin is madagdagan. So sell, hindi nyo kailangang i-all in yung price nyo kasi ito is a practice lang or parang tutorial kung paano ginagawa yung scalping ko or yung method ko for scalping. Ayun, okay. So meron tayo dito, may nakita akong red or negative 200 GBP USD. Yes, medyo yung nalita ko ng bili kasi kanina dyan na i-buy ko agad siya nung nagkaroon ng pagbaba. So ay naantay na lang natin yan, pero habang inaantay natin yan na at least mapa-zero or mapa-ano lang natin to, pero balik muna tayo sa market. Okay, so analyze ulit natin yung candle dito para ayan. So makikita nyo dito meron tayong 1, 2, 3, 4. So may sayang hindi tayo agad nakapag-buy kasi nagkaroon ng agad ng uptrend. So ayun, hintayin muna natin na magkaroon at least 2 or 3 na green candle.
So, hintayin natin and i-check muna natin kung hindi kasi tayo agad nakabay nung pagka-sell natin kasi ganun yung process na to. Pagka-buy, pagka-sell, buy agad. Nakikita nyo. Nakikita nyo ba yan? Kung nakapag meron kasi ditong T indicator. So, check natin kung susulat tayo ng downtrend. So, may down to 1, 2. So, possible siya na magkaroon ng green or ito, kailangan kasi meron pa siyang ganito for the second touch or for the second touch ng ating trend line. So, possible tong week na to is sayang, di kasi tayo pwede dito or walang tools tong for the trend line sana para makita nyo. Pero possible to na magkaroon ng second touch up to third touch to hanggang dito. Kung sakali umabot siya, kailangan pa niya ng third touch. So ito, first touch for lower wick, second touch lower wick, ito yung T, and then magkakaroon pa yun ng third touch. So possible pa rin na magkaroon ng red, pero pababa yung presyo na yun. Ang pattern nito ngayon is yun yung kailangan ng paganyan yung mangyayari nito. Sure yan, hindi mawawala sa market yan. So nagkakaroon na ng nagiging stable na yung presyo niya into this price. Katulad dito, lagi namang may ganyang pattern, hindi mawawala yan. So hanap tayo ng pattern na ganyan yung hindi siya ganun. Ayun, nakikita niyo yan. Yan. Dyan nagkakaroon ng stability after ng after ng holdings na ito. Nagkakaroon na siya ng nagiging stable yung price natin for a while. Pero check natin yung ating process. Okay. So, hintay lang tayo ng other 2 candle indicator. So, yan. Yung red candle. So, okay. So, sakto lang yung pag-antay natin for buy kasi yung indicator kasi natin dito is kulang kanina. So, ito, pangalawang touch to for the red touch. So, ito, first touch or possible ito yung first touch. Saan ba nag-start to? So, possible ito yung first touch or ito. Pero once na lumabas siya doon sa trend line na to, or almost ganun din naman kasakali, pag lumampas siya dito, possible may downtrend na yan. So, medyo may long candle tayo and kulang kasi yung indicator. Hindi kasi natin medyo mapipredict dito. Pero, magbaka sakali tayo. Magbabay tayo at this rate para at least, okay, so buy at least dalawa lang or tatlo na buy. So, kung magiging dito, magiging ditong ating indicator, sana magkaroon or mag-close siya before. So, ayun yung magiging indicator natin para sa uptrend. Once na magkaroon tayo ng other or ng T or ganit. Yung cross, yan, meron na. So, ito, makikita nyo yung green na to. Hammer. Pero hindi siya hammer, may wick kasi siya sa taas. So, ayun, kulang tayo sa indicator. Kulang pa rin kasi dalawa lang or hindi bumuo ng katulad nito. Hindi siya bumuo ng ganyang indicator.
So, okay. So, makikita nyo kasi dito, at least dalawa indicator. Ito, tatlong red indicator sa possible na green. Tatlong red, possible na green. So, tatlong red, green, tatlo. Ito, so, bali ito, mayroon tayong tatlong red indicator dito. So, mag-replace tayo ng by dyan. So, by, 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 so, ayun nga, katulad sabi ko, hindi nyo kailangan isagad. This is for tutorial purposes lang. Pinapakita ko sa inyo kung paano yung possible maging profit in a day trading nyo in this method. So, ayan, hintayin natin. Ayun, makikita nyo yung indicator. Hintayin na lang natin. Meron ditong naka-open siguro. Okay, so nag-down siya. So, bali, kompleto na yung ating indicator. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, apat or lima hanggang limang trend lines or I mean downtrends yung possible dito. Pero, ang mangyayari kasi, so, check this out. So, ay nakita niyo yung lower wick na yan. And then this lower wick. So, kung guguhit tayo dito. Sorry. So, kung maguguhit tayo dito ng lower, ng trend lines, may hit niya yung pagbaba. So, possible na bumaba pa rin yung presyo niya. So, possible ito yung first touch. Second touch. And possible may third touch pa dito. Pero meron rin tayo sa upper wick. So ito, first touch. Possible second touch. And possible may third touch pa dito, banda. So nag-buy tayo banda dito. So at least dito, ma-sell natin siya for higher profit. So ayun. Medyo pangit yung indicator kasi dalawa na siya agad. Sorry, kasi dalawa na siya agad dito. Bali di pa niya nababawi yung so ito good thing to ang red na to, magandang pangitain ito na tataas yung presyo. At least dito or may balik lang natin yung may bumalik yung presyo dito, then bababa ulit yan. And ayun, medyo nag-rush ako kasi ayun, dahil nga video tutorial to, kailangan natin na medyo mabilis-bilis na pag-trade. Pero ayun, kasi kulang yung indicator natin dito. Nag-try lang tayo, nagbaka sakali tayo dito na ganun yung mangyayari. Pero ayun, profitable pa rin tayo. Hintayin lang natin. Sure naman yan kasi may 2 touch pa. Kulang pa siya ng 2 touch or 1 touch sa upper. Ang problema lang is nagkaroon na ng lumampas siya doon sa trend lines na sineset ko sana kanina. And wala kasi tayo kaninang wala kasing tools dito for creating na trend lines. Pero kung maguguhit tayo ng trend lines dito, makita na natin na na-meet niya or lumampas siya dito sa guhit na to kung may trend lines dyan. So possible bababa yung presyo since wala tayong indicator that none. Mahirapan tayo, pero sure yan nababalik yung presyo. Just wait lang tayo. So may puro downtrend siya for a while. Hintayin natin. Orders negative 18k, yung profit 15k. So hintayin lang natin. So ayun, 17, 16, okay, 17 ulit indicator. So
Ayan, meron ng ilang downtrend to. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hindi, naputol siya dito. 1, 2, 3, 4, 5. Then green, 1, 2, 3. So possible after nito kulay green siya. Ang ginagawa ko kasi dito minsan, nag-sell ako. Hindi, I mean, nag-sell ako banda dito. Bumaba siya. Magsa-sell ulit ako banda dito. Bumaba ulit siya. Sell ulit ako dito. Magkakaroon ng, kung magkakaroon ng uptrend, mababay ko to or mai-benta, mai-close ko to agad. Or I mean, buy pala, sorry. Hoy, nag-home siya. Dito, magbabay ako dito. Then, kung sakali naman bumaba pa, buy ulit dito. And once na bumaba ulit, buy ulit dito. Then, hintayin natin magkaroon ng pagtaas. So, hintayin natin. So, post muna natin yung video. So, ayun, nakita nyo yung trend. So, medyo masyadong mahaba rin. So, ito rin yung kailangang iwasan natin for a while. Kung sakali. So, ayun, monitor muna natin. Hintayin natin siya na bumalik sa presyo niya. Doon sa kung saan yung ating buying limit. So, ayun, stay in the lane. And check muna lang natin or wait na lang muna natin. Okay?